Okay, good afternoon everyone. Diyos maray na hapon tabi sendo gabos na ngantabay kang programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP. Ngunya na daw ning Martes, Petsa 27, kang bulan ning Agosto 2024. Kaso hapon, sorry po, kasi di ako nakapagprograma dahil po pauli pa sana ako. Nag-drive po ako, galing Manila, dinaanan ko nga si Ariel Francisco duman sa Los Baños, UP, So nagduman kami. So pag-agi, din ako duman sa Santo Tomas, duman ako sa ang luwas ko San Pablo na, Iyon, Kanawan, nalingaw ko sa pangalan ko ito, was pa shorter ito kaysa magbalik pa ako. At the same time, sabi ko, okay, yaw na kami, alauna, yaw na ako sa kuyan Ang bilis naman, pero joyride lang. Siyempre, enjoy ako mag-drive. Sanay naman ako mag-drive Manila, Legazpi, parang 8 hours ko lang po yun kung tutuusin pero siyempre, kain dito, inom kape, hindi man, joyride lang, So, kung pakatas, nagdaan pa nga ako pala sa sa San Vicente Ferrer, doon sa may Gumaka. Maganda yun kasi may Diocesan Shrine of St. Vincent Ferrer. Alam mo si St. Vincent Ferrer, mga tugang, siya po kasi ang sakuyang patron, At ganoon din pala si Ariel. Pinangako din pala siya ng nanay niya, na San Vicente Ferrer. Yan mga tugang iyan na sa tuya talaga sabi ko, one of these days, pagdara ko sa sasakyan, maagi ako dyan sa imo, bro. Nag-agi nga niya ako. Yan, nangyari baga? So, yan, nag-agi ako naman sa may San Vicente Ferrer, Diocesan Shrine ng the Diocese of Gumaka. Yan. So, gabos inagihan ko mga diversion. Pag-abot ka naman sa may San Fernando, sabi ko, agihan ko kayo yung GMA Highway. Yan. Maagi sa Balatan. Pwede ako doon sa Balatan. Pagkatapos, meron nang papunta sa Balatan. Pagkatapos, iguan ng para duman na ko yan, Panabwa. Pagkatapos, kung gusto mo talaga magdiretso ka pa, maluwas ka sa Sorsogon, pwede ka magdiretso sa Balatan. Pagkatapos, ang luwas mo ning Libon, pagkatapos Sorsogon na ito. Magayon mga tugang. Kasi di kan traffic talaga. Di man ka traffic. Dire-diretso sana. Magayon sa takbo ko. Sabi ko nga maaga, 4 o'clock, nandito na ako ng hapon katapos ang nangyari ay so, siyempre, magayon so takbo ng pero maation so sa sakyanta. Medyo nag-uran, minsan araw kaya hindi, haliba sa Manila. Tapos 4 o'clock sabi ko, mag-agi muna ako dyan sa may car wash, Diyan sa may hatapat baga ng ng ACE Medical Center. Yan. Alam mo, ako nagduman sa Manila kasi ako po I paid respect to my friend, si Dr. Walter Randolph Halgalado, po kasi na-assign yan dito sa UST, dati Aquinas University Hospital as the administrator, at yun, talagang magaling, mabait. At the same time, yung huling panahon niya, inukol niya naman sa diet. Siya po ay naging doktor doon sa Provincial Hospital ng Camarines Norte, At yun po, namatay na po siya noong August 16 at nilibing noong August 23, tama-tama Friday. Pero talagang nakakahanga. Unang-una nakakahanga yung buhay niya. Bakit? Kasi sabi ko nga sa sermon ko talagang masayahin na tao yun. Animator kasi. Sabi ko nga, hindi pa nga siya naging doktor noon estudyante pa lang kabilang kasi sa DomNet
yun, talagang iniimbita ko na sila dito nung panahon pa, ano? Sila animator, kumakanta, sumasayaw, nagpapasigla, nagbibigay sigla. Actually, na-validate ko rin yun eh. Kasi pumunta po yung mga taga Camarines Norte na Provincial Hospital, yung mga doktor doon, tapos yung staff. At nandun nga si Governor Padilla, Vice Governor ng Camarines Norte, nandun yung board member, yung dating mayor ng Kapalonga, ang dami. Sabi ko sa tanang buhay ko, isa itong kahit ordinaryong tao, napakaraming tao. Of course, hindi mo naman masasabi yung tulad ni Fernando po saka ni Ninoy Aquino. Pero kung sa tao na ganito, ang dami talagang tao. Hindi lang yung nakipaglibing. Araw-araw for 7 days. Grabe. May pakain pa sa tanghali, may pakain pa sa hapunan. Grabing catering. Sabi ko sa sarili ko, but anyway, he is now at peace and he is now resting in peace. Kaya kaibigan Walter Algalado, may you rest in peace. Marami nakakakilala kasi matagal din po siya dito sa Aquinas University, naging doktor po yan. At kilalang kilala siya sa mga DOMNET, yan si Dr. Walter Algalado. At sabi ko na-confirm ko nga doon sa mga staff ng Camarines Norte Provincial Hospital. Sabi nga ni Governor Padilla, alam mo, napilayan ako eh. Pero sabi niya, dahil sa kanyang mga ginawa, ipagpapatuloy niya yung mga plano ni Dr. Walter. At ito na nga, may maiiwan talaga siya. Legacy niya yun eh. Na sinasabi nga ni Governor Padilla na yung Camarines Norte Provincial Hospital ay magkakaroon ng Center for Cancer, center ng ganito, mga center for the heart, whatever, mga center for kidney, mga ganun eh. Magaling talagang. Anyway, magaling talaga. Yun. Ayan. Kaya nga, yun, nandun po ako. And by the way, gusto ko pong batiin, ang mga nagdiriwang ng mga kaarawan, birthday, sa araw na ito, na walang iba kundi si Father Joseph Rakid OP na taga-UAS. Nakasama ko din dyan sa UST. Happy birthday, Father Joseph. And of course, belated happy birthday sa aking kaibigan na taga Bacolod na nagdadawog din sa Tuya Ngunyan. Hindi ko alam kung ngayon na nakikinig siya, pero nakikinig lagi yan. Si Lulu Balyon, asawa ng aking classmate na si Louie Balyon, taga Bacolod. Yan. Happy belated happy birthday. Okay? Siguro mas maganda nga talaga pupunta na tayo doon sa sinasabi na sa Facebook. Sige, punta tayo sa Facebook. Pagkatapos hanapin po ninyo ang DCGB News Online. Yan. Pagkatapos paki-like na yan. Actually may 500 na pala ulit dito. 500 plays. So nakikinig dito sa atin. And then paki-share man. 500 plays. So, ibig sabihin nakikinig sa atin. 543 na. Okay? Yan. Thank you very much. So mga nagdedagog po sa DCGB News Online, good afternoon. At the same time, sa mga nagdedagog sa indang mga new transistor, saan man tabi ka mo, basta't sinasabi, stay safe lang lagi, stay happy. Yan ang sabi nga ni Doc bukas sumakalawa, magiging masaya na rin tayo, Saka yan. Palagi yan. Okay? So, palagi nagbibigay ng pag-asa at ng kasiyahan. Okay? Yan. Anyway, yan mga tugang. Ngunyan aldaw, sa tuyang sinisilibrar ang kapiestahan ni Santa Monica. Si Santa Monica. Si Santa Monica, mga tugang, siya po ang nanay ni San Agustin, kung saan bukas
sa aga, sa tuyang isisilibrar ang kapistahan ni San Agustin. Okay? Magayon ang buhay ni San Monica, madasalin. Yan mga tugang. Alam mo kasi bago binabasa nga yung sa Office of the Reading, na napakaganda. Sabi ni Santa Monica kay San Agustin, hayaan mo, alalahanin mo ako, anak, alalahanin mo ako, pag ikaw ay nasa altar na, yung pala magiging pare, hindi lang magiging Katoliko, ang isang pagano, masama ang tinatawag, kasi naging masama ang buhay ni Agustin, mga tugang pero hindi tinigilan ni Santa Monica ang kanyang pagdarasal. Yan, pangaji sana. Mangaji ka sana. Yan importante, magdasal ka lagi. Huwag tayong tumigil sa pagdarasal. Kasi pag tumigil ka sa pagdarasal, para ka rin tumigil sa paghinga. At pag tumigil ka sa paghinga, ibig sabihin, delikado yan. Mamamatay ka. Yan. Kaya dasal lang. Maraming uri naman dasal. Pasalam, Lord, thank you very much. O Lord, sinasamba kita sa lahat. Ganun. O pwede naman, prayer of adoration. Actually, action Prayer of adoration, prayer of contrition. Lord, ang adoration yung pinupuri, ang tawag nito, sinasamba kita. Yun. Panginoon, sinasamba po kita. Yan. Pagkatapos, sasabihin, pinupuri kita, pinasama at pinasasalamatan. Acts of adoration po yan. Adoration, pagkatapos ng adoration, yung contrition. Lord, patawad. Yan, patawad po. Yan, importante sa buhay. Nagkakapagpatawad tayo, At the same time, yung adoration, contrition, thanksgiving, salamat. Lord, salamat. At the same time, yung supplication, yung paghagad ng tabang, supplication. Yan, acts, A-C-T-S, acts, madaling ma-memorize yan. Yan forms of prayer po yan, Pero wag kayong mangsawa, At the same time, sabi nga, sabi baga sa Bible, pray unceasingly. Kaya nga, panalangin at pagmamalasakit. Yan po ang masasabi natin na kung if I have to describe si mama ni San Agustin, she was a prayerful woman, and at the same time, very supportive. Yan. Bakit? Alam mo mga tugang, dahil sa kanyang panalangin, na ibakbalik loob ang kanyang anak na si Agustin sa tamang landas. Kasi alam mo, hindi lang nagsangan landas, kundi nag-ibang landas si Agustin. Pero hindi siya pinabayaan ng kanyang nanay. Anyway, sa mga nanay na nakikinig ngayon, sana po, kahit ganong anak ninyo na talagang suwail, para Father, wala na akong magagawa sa aking kapatid o sa anak kong drug addict o wala na talaga akong magagawa. Mayroon pa po. Mayroon kang magagawa. Anong magagawa mo ay magdasal ka lang. At sabihin mo lang, pwede mo sabihin tulad ng sinabi ni Santa Monica kay San Agustin, okay? Just remember me when you are at the altar. Rin pala magiging pare, Kaya alam mo, maganda po yun, na pinagdarasal niya lagi din ang kanyang mga magulang. Yan. But anyway, babalik muna si Padre Butch pagkatapos ng mga paalala. Ang oras na bingon niyan ay 16 minutos makalipas ang 1:00 ng hapon. Pagbibili ng gamot, dapat subok, dapat trusted, dapat dekalidad. Alagang Unilab yan. Alagang Unilab yan. Alagang Unilab yan. Mula kalidad ng gamot at vitamins ng Unilab at RightMed hanggang pampaganda ng UL Skin Sciences, alagang Unilab yan. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi.
ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matitra. Banuan kan Pulangi, kay Mayor Nonoy Kap. High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Come to the Metro and you will find everything you need. So keep this in mind. Something sporty, Something smart. something homey. That's just the start. Whatever you beat is whatever you style. It's here at the Metro. It'll be worth your while. There's something for you. Something for you. Something for you at the Metro. There's something for you at the Metro. Ito ang dahilan kaya lamang ang may tapang Pinakalang dehado yung palalyamado Ito ang tunay na never say die Saya na tama ay tunay Ang matapang Itaas ang tagay Kabarangay Drink responsibly. Ginebra San Miguel, lamang ang may tapang sa One Ginebra Nation. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Angat ang lahat, apobado na yan Sa pag-uswag kita, mag-iribahan Makatao, makadiyos, matinabang Yan si Giselle Salceda, mga tugang Sa tong malalauman sa pagserbisyo Programang salutasin pang turismo Programa kang test, asin mga ayuda Infrastruktura, tabang sa paraoma Estudyante para siya ay mahuhudyan Mga senior citizens siya masasarigan Makusog na boses kang kabataan Si Giselle Salceda, kami nagtatabang Siya ang leader na kaibuhan ta Handang magsilbi malalauman pa Giselle Salceda, kaibahan ta Angat ang lahat ng kahiman Angat ang lahat ng bayan. Serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. Okay, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP. Munginal daw na sa tuyang siniselebrar ang kapiestahan ni Santa Monica. Okay? Siya po ay huwaran ng mga asawa. May asawa. Kasi yan po ang buhay ni at may ina at mga balo. Si Santa Monica mga tugang ay isinilang sa Tagaste. Ngayon ay Sucaras sa Africa.
noong 332. Yan. Upang makarating sa rurok ng kabanalan, 3 krus ang tiniis ng santa. Ang isang biyanan, mabagsik. Grabe Isang biyanan, mabagsik pa isang malupit na asawa. Grabe, ano? At pangatlo, isang anak na makasalanan. Kung ikaw ay nanay o magulang, na isang ganyan, o ikaw ay may biyanan na mabagsik, may asawang malupit, at may isang anak na makasalanan, ano kayang gagawin mo? Ikaw ba'y magpapakamatay na lamang? Susuko ka na ba? O ikaw ay hihingi ng tulong sa Diyos? O ang ginawa ni Santa Monica, humingi ng tulong sa Diyos. Kanina may nabalitaan ako, may nagpasa pa lang dito sa akin, may nagpakamatay doon daw sa SM Bacoor. Yun, ewan ko, kanina, So, bata, nakita ko yung picture, si kaso ng gwardiya. Anyway, yun. Anong gagawin natin? Sa panahong ito ngayon, marami mga tao kagad na susuko na ako. Alam mo, may Diyos Ito madalas sinasabi ko. Alam mo, hindi man po ako exempted dyan Lahat tayo nagkakaroon ng mga problema sa buhay. By the way, gusto kong batiin si Lolo Mir sa kayong kapatid ko na si Hil, nakikinig din, thank you, Lolo Mir. At of course, si Hil, nanonood, So, huwag tayong manghina. Palaging kumapit sa pangako ng Diyos. Kasi ang Diyos, tapat sa kanyang pangako. Wala naman Kaya minsan naalala ko pag minsan sasabihin ko sa sarili ko, ikaw naman, Butch, kailan ka ba pinabayaan ng Diyos? Di ba? Ano man hiningi mo, binibigay ko naman. Sabi lang niya, ay Lord, sorry. Yan. Kaya magtiwala ka lang. Importante magtiwala. Yan ang ginawa ni Santa Monica. Ikaw ba naman magkaroon ng biyanan na mabagsik? At may asawang malupit? At may isang anak na makasalanan? Yun. Huwag kang susuko. Lumaban ka. Anong panlaban natin? Sabi nga, the best prayer. The best weapon is prayer. Yan naman talaga. And the best armor is faith. Yan. May pananampalataya, may pananalig ka. Kaya mo yan. Yan. Alam mo, nang napangasawa niya si Patricio, isang pagano, dahil matimias ang pag-ibig at walang tigil na panalangin si Santa Monica. Tingnan mo naman si Santa Monica, isang Katoliko, so ang napangasawa niya, hindi naniniwala sa Diyos So, anong mangyayari yan? Si Santa Monica ay nahiyakat niyang magpabinyag, sabi nga ay kayat niyang magpabinyag bago ito mamatay noong 371. So, ang magandang ginawa ni Santa Monica, bago namatay yung kanyang asawa, at least napabinyagan man lamang. Yan. Mahalaga po yun. At para maibalik loob ang kanyang asawa, yung biyanan at anak at si San Agustin, dalawang kanyang ginamit. Yan naman talaga, ang pamamaraan, prayer and pagmamalasakit. Mamahal ka lang. At anyway, mga tugang, bago namatay si Santa Monica sa Ostia, sa Africa, noong 387, ito ang huling habilin sa kanyang anak. Walang kwenta sa akin kahit saan mo ako ilibing. Tama naman, di ba? Alam mo, naalala ko tuloy si Papa. Sabi ko, siyempre mamamatay na talaga. Alam mo, ganun, ihanda natin ang sarili natin. Pero at least, nang sinabi ko kay Papa, anong gusto mo pag nilibing ka? I-cremate ba? Ano sabi ni Papa? Wala akong alam. Basta kayo nang bahala. Walang kwenta sa akin yan. Ibalot nyo na lang ako sa banig. Okay lang yan. Tapon nyo ako. Pero siyempre, pagmamahal. Alam mo, sabi ni Santa Monica sa kanyang anak, walang kwenta sa akin kahit saan mo ako ilibing. Huwag mo lamang akong kalimutan kung nasa altar ka na. Wow! Ang ganda!
parang gandang mga salita ito. Alam mo, nung nagsalita din yung anak ni Walter, kasi may anak si Walter, panganay, si Amy, grade 10. At believe din ako sa mga anak ni, mga classmate ni Amy sa La Consolacion, what they call it, sa Daet, ilan mga classmates niya, siguro mga kasampu yun pumunta doon sa Manila Memorial Park, nakipaglamay, nakipaglibing, wow, in support. Wow, pero nang yung huling kasi dami nagsalita, alam mo, alauna, ang habang eulogy talaga alauna hanggang alas 5 ng hapon. Grabe. Yun na yata pinakamahabang eulogy na ang dami mga tao gusto magsalita na talagang para umawon si Dr. Walter. Siyempre, nandun yung mga kamag-anak, kaibigan. Nandun nga si Dr. Nandun din si Dr. Milante, nakita ko nagsalita din. Kasi kaibigan yan Alam mo, sila Dr. Milante sa kasi Dr. Walter nagsimula dito ng Tumasinong Tumasinong chapter UST Tumasino. Yung mga nandiyan sa yun, sila po, ayun, alauna hanggang alas 5, grabe. Pero sabi ni ito, doon ako, sinabi ni Amy, yung anak ni Walter, na siguro 15 years old. Mag-birthday pa naman siya September 5, 16 years old na yata si Amy. Sabi niya, alam mo itong sabi niya, no more hugs. Yung mga ganun pa. Marami siya mga sinabi, pero yung na hindi ko talaga makalimutan na talaga napaiyak ako nung sinasabi ni Amy doon sa eulogy na ito po hindi na mangyayari ito nang ako sa pagdating ng panahon ako ikakasal, wala nang maghahatid sa akin sa altar. Napakalungkot. Naiyak ako doon Alam mo, yung din sinabi ni maganda ito sinabi ni habilin ni nanay ni San Agustin, si Monica. Walang kwenta sa akin kahit saan mo ako ilibing. Huwag mo lamang akong kalilimutan kung nasa altar ka na. Yan. Ibig sabihin, dasal. Ganun pa rin. Ipagdasal lagi natin. Magdasal ka lagi. Alam mo, tuwing ganun din ang ginagawa ko ngayon Pag ako nagmimisa, I always offer my mass for my parents, mama, kipapa, sa kasihil na namatay kapatid ko, and sa mga namatay, at lalong-lalo na yung mga kaibigan ko, mga pinsan ko. Lord, yan. Ayan ang napakahalaga. But anyway, sa pagbabalik mga kaibigan, agad-agad na mapapakinggan ang sangdulang, napakaganda po, malapit na tayo magtapos. Kwento po ito ng isang obispo at ng isang madre na talagang may pagmamalasakit sa simbahan, lalong-lalo na ipaglaban ang katotohanan. Si Archbishop Alfred Versosa at si Madre Laura. Ang oras tabi ko niyan ay 30 minutes after 1 o'clock. An oras hatod sa Indokang Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Ferrex Vitamin B1, B6, B12. Excited! Try the new Surf Active Clean. Instant galing na di mamahalin. For instant white and instant bango. Based on technical test on polyester. Ang simpleng pampakilig, nor sinigang. Revicon Tablet. Lakas na kaya ang ambisyon mo. Liver Aid Silamarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Thank you kong Joey Sanceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, finansya, tabang medika. Thank you kong Joey
Veteran gabos na makisumaro sa Angkop Global Walk 2024 kan Couples for Christ. Sa kantidad na 300 pesos pataas, dakulang tabang ini sa mga kaakian na muyang makapagtapos kan sa indang pag-eskwela. Ang Couples for Christ Angkop Global Foundation Incorporated sarong katolikong organisasyon na mauwat na makatabang sa mga pamilyang nahahampang sa pinansyal na kadipisilan tangani mapatapos ang sa indang mga kaakian. Ngunya na taon, ang tema kan Angkop Global 2024 iyon Walk in the Light na inspirasyon hali sa surat ni San Juan. Taunang fundraising event ini kung saan sarabay na naglalakaw bako lang digdi sa Pilipinas kundi sa manlain-lain na partekan kinaban para makalikom nin pondong makakatabang sa mga eskolar asin mga seminarista. Digdi sa Albay, magkakaigwa din paglakaw sabay-sabay sa Legazpi City, Ligao City, asin Santo Domingo sa maabot na Setyembre 28, 2024 alas 4 ning hapon. Para sa iba pang detalyes, hanapon asin mag-message na sa FB page kay Couples for Christ Albay o kay Kuya Errol Adornado sa cellphone number 0910-120-3367. Lugod maglakaw kita sa ilaw para sa mga kaakian. Diyos mabalos. Walk, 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 walk in the light. Walking in the light of God. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan po langgi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matira. Banuan kan Pulangi kay Mayor Nonoy kap. SB19 here. Ano atin? Atin to, chicken McDo. Much malaki, malaki, much juicier, much crispier to. Versus previous recipe. Better chicken McDo. Atin to, chicken McDo. Parami na tayo. So in love sa chicken McDo. Para sa'yo at para sa atin. Ang better chicken McDo. Atin to, chicken McDo. Bigger, better chicken McDo. Versus previous recipe. Dried through for a McSaver Sulit Busog Chicken McDo meal, 99 pesos lang nationwide. Hatid sa inyo ng Missionary Catechist of the Sacred Heart in celebration of their 100th anniversary at ng himpilang ito, minsan may isang bayani. May salaing ti iglesia tayo, iisa lang ang ating simbahan. Apay nga umadayukin kinilanang mo, apay at alikudan tinagtaudan ti pamatam. Dito ka namulat, dito ka bininyagan, dito ka kinumpilan at ikinasal. Bakit ngayon ay ikaw ang sumisira sa ating simbahan? ¿Qué quieres que haga tu amada madre? Magagawa mo bang talikuran ng iyong ina? Matapang, Walang pagsuko buo ang loob, para sa Diyos at may isang banal. Tinawag mo ako at nakinig. Dinala mo ako rito at sumunod. Senyor, damak ko ang sakit ng iyong koronang tinik. Ang hapdi ng mga sugat sa iyong mga paa, kamay at tagiliran. Ang mapait na abdo, pero papasanin ko. Incluso lo pesado cruz. Kakayanin ko. Huwag mo lang akong iiwan. Dahil ikaw lamang sapat na. May isang bayani. Naghihintay ang iyong inang simbahan. At may isang banal. Akumpanyame. Samahan mo ako, Senyor. Samahan mo ako. Bayani. At banal. At ngayon, sa ating dula.
Sa kabila ng mga pinagdadaan ng hirap, para kay Obispo Versosa, ang pagdaraos ng banal na misa ay mahalaga. Mahal na Obispo, alam kong pagod na kayo at gutom. Nagpahanda ako ng makakain. Halina kayo. Gracias. Trining! Nakahanda na ba ang pagkain? Padre Guido, por favor. Mahal na Obispo. Si es posible. Bago sana sa salo-salo sa mesa, gusto ko na magkaroon na tayo muna ng banal na sakripisyo ng misa. Dahilan pare, ay hindi maaaring hindi magmisa sa isang araw, lalo pa ang isang obispo. Magpapasalamat tayo sa Diyos sa pagliligtas sa atin sa mga kaaway. Deo gracias. Pasasalamat at grasya. Dahil sa gitna ng digmaan, ang mga Pilipino ay mababait at mararangal. Tingnan niyo ho, are. Ito yung babagay ho itong damit sa inyo. Isukatin po ninyo. Abay, bago ito Mukhang hindi pa naisusuot. Hindi pa nga ho nakaligtahan ko ho iyan sa baul ng magkagiyera. At saka, hindi na ho makakasya sa akin yan dahil tumaba na ho ako dahil sa kaluluto. Ako po ang kusinera ni Padre Guido. Ganoon ba? Ay, salamat sa mga damit na ito, Trining. Napakabuti mo. Subalit, may ilan ding taksil sa bayan. Nakapanghihinayang. Yun po ang nakakalungkot, mahal na Obispo. Pilipino ang nagtataksil sa kapwa niya Pilipino. Gaya sa mga makapili. Para sa kakaunting pilak, kumbaga. Ipagkakanulo ka. Ipagbibili ka. Para pong hindi mga Katoliko. Wala marahil katisismo. At isang sorpresa para kay Arda. Kung ganun, isa ka sa mga fundadora ng inyong kongregasyon. Po? Kayong apat ang pinakahaligi ng inyong samahan dahil kayo ang mga sumunod sa madre. Ay, ganun po ba yun, Mother? Lumilipas ang magdamag para sa isang panibagong bukas. Iginuguhit ang mga kasaysayan upang aral ay matutunan. Naganap ang digmaan. Nangyari ang mga hindi inaasahan. Subalit sa abo ng mga kasaysayan, naroroon ang ginintuang aral. Mga abo ng digmaan. Ika-45 kabanata sa ating dulang May Isang Bayani. At may isang banal, bayani at banal. Gusto niyo raw po kaming makausap. Magandang araw po, Obispo Versosa. Buenos dias. Buenas. Siéntate. Opo. Laura, nasa iyo na ang sulat na galing kay Monsignor William Piani? Ang tungkol sa muling pagkilala sa amin bilang isang kongregasyon? Si. Opo, at ako'y labis na nagagalak. Sa gitna nitong digmaan ay nakatanggap kami ng magandang balita. Gracias, mi obispo, un gran gracias. De nada. Pero marami pang dapat ayusin. Ang konstitusyon, ang mga reglamentos. Yun din ang nais kong alamin sa inyo. ¿Qué debemos hacer? Kausap ko na si Monsignor Villar para kayo tulungan sa mga reglamentos na ito. Si Padre Alejo, Dominicano, mahusay na canon lawyer. Siya ang maghahanda sa inyo ng konstitusyon. Talaga po? Ay, ganun ba? At tama-tama, marami tayong panahon para ayusin ang mga yun. Orasyon a la Santísima Virgen. Magdasal sa mahal na Birhen. Opo. Salamat po. Uno más, Laura. Si mi obispo? Le escribiré a Monsignor Piani. Susulatan po ninyo ang Monsignor?
Napadalhan kayo ng magtuturo para maging na profesional ang inyong gawain. Mi Obispo. Dahil ang gusto ko, pagdating ng araw, kung wala na ako, kilalanin kayo bilang numero 1 misioneras de catequistas, hindi lamang ng Lipa, kundi ng buon na Pilipinas, ng mundo kung maaari. Muy bien? Muy bien, mi Obispo. Hindi ko po alam ang aking sasabihin. Gracias. Muchas gracias. Oh, bye. We'll see you soon, Father Greg. Yes, Captain. We'll see you, Father I'll see you soon. We'll see you. Bye. Bye. Matagal ko nang kasama ang mga Amerikanong yan. Mababait, magagaling. Sana'y makarating sila ng ligtas sa Maynila. Dadaan pa daw po sila sa Lipa, Mother Assumption. Nabanggit po ba sa inyo na dadaan sila sa Lipa? Delikado po doon. I told them no need. Maraming Hapon doon, pero Gusto po raw nilang malaman kung ano po ang lagay ng Lipa. ipagdasal natin silang tatlo. Lalo pa si Kapitan. Gustong gusto niya rito. Ipagdasal natin ang kanilang ligtas na paglalakbay, Padre Gregorio. Ghost town ng Lipa. Walang tao. May mga asong gumagala sa daan. Mga nililipad na mga papel at dahon. Pero wala ni isa mang tao na makikita sa daan. May mga sentry sa mahahalagang daanan at kanto, pero dahil wala namang babantayan, wala rin ditong sandalong nakaabang. Pero aakalain mo na wala ang mga kalaban. Naligtas ang bayan. Pero nakakubli ang panganib. This is strange. Really looks like a ghost town, this place, buddy. Yeah, I know. I wonder how this looks like in the evening. Scary must be. I don't like it here, Captain. This is Lord Isabel, right? Right. Well, that must be the house of the sisters. Madre Laura, remember her? Yes, Mother Laura. But which one? Oh, yeah. That one of her catechers was telling me about this beautiful house, yeah. But I don't see nobody. Where are the Japs? What the? Grenade! Wala silang kamalay-malay na habang sila ay nagmamasid, may mga matang sa kanila ay nagmamanman at nang makakuha ng tiyempo, hinagisan sila ng granada. Patay si Kapitan at ang dalawa niyang sundalo. Gumanti ang mga Amerikano. Mula sa himpapawid ay binagsakan ng bomba at tinagtad ng machine gun ang lahat ng inaakala nilang mga bahay na tinitirahan ng mga sundalong Hapon. Kasama na ang bahay na iyon ni Madre Laura sa Lar de Saba. Makalipas pa ang ilang buwan, pagsapit ng Abril, sa muling pagpunta ng mga Amerikano sa Lipa,
nalaman nila na wala na. Umalis na ang mga Hapon. Listen up! You may now return to Lipa. It is safe to go back to your houses, people. And those who want to go back, we will bring you in our army trucks. All right, listen. Write down your names. Those of you who want to go back to Lipa, write your name. Kasama si Monsignor Obiar, naging madamdamin ang pagbabalik ni na Madre Laura, lalo pa na makita nila ang kalunos-lunos na nangyari sa kanilang bahay sa Lardizabal. Wasak, dapa at halos walang natira maliban sa mga abo at mga natitirang pagpusok. Alam kong nararamdaman mo, Madre Laura. Maging ang bahay namin ay halos walang natira. Madre Laura, umuusok pa po doon sa likod. Ang bahay na iniingatan natin. Inayos. Pinaganda. Wala na. Wala na. Dahil isa pala ang bahay na yan sa naging headquarters ng mga Hapon. Saan na po tayo tutuloy ngayon? Sa Ludlod. May dala akong sulat galing sa obispo para kay Padre Lingaw. Doon muna daw tayo sa Ludlod. Monsignor Obiar. Kailangang alamin ko kung ano pa ang may sasalba sa kumbento at katedral. Higit sa ngayon, kailangan ng mga tao ang simbahan. Wala halos makikitang nakatayong bahay. Iilan-ilan lamang ang ditinamaan ng mga bumagsak na bomba. Maging ang kumbento ng obispo ay bagsak. Ang katedral, kahit pa paano, ay nakatayo pa naman. Mula sa Marawoy hanggang sa kinaroroonan na ngayoy terminal ng bus, hanggang sa De La Salle, lahat ng iyon, kita mo, patag. Abot ang tanaw hanggang doon sa dulo kung saan nakatayo sa kasalukuyan ang simbahan ng Mount Carmel. Ang dating maringal na bayan ng mga Lipenyo, ang Ciudad de Lipa, ang lugar ng mga alta sosyedad, na mga pamoso, ang mga aristokrata at kilalang tao sa Lipa ay naglahong lahat, naging abo, mga abo ng digmaan. Mi obispo, kape po ninyo. Muchas gracias, Padre Gregorio. Sabihin mo sa akin, paano ko ibabangon ng Lipa? Por favor. Pagkatapos ng lindol, wala pan ilang taon, eto. ¿Cómo puede revivir a Lipa? Ayúdame, mi Dios. Ayúdame, mi Dios. Ayúdame. Naiwan sa Batangas ang obispo. Sa palagay ko, labis niyang iluluha kapag nakita niya
na ang kanyang mga sinimulan, ang kanyang magagandang plano, ang lahat ng kanyang ginawa dito sa Lipa ay nasira. Ang mga seminaryo, ang mga kapilya, mga paaralan, maging ang kumbento ay baksak. Salamat kahit papaano ay buo pa ang katedral. Malungkot ang Lipa. Malungkot ang gabi. Madilim. Pero tanaw ko ang lawak ng kalangitan. At napakarami nagniningning ang napakaraming bituin. Bukas, tiyak maraming magsisimba bukas. Lugmok ang Lipa. Oo. Pero heto, nakatayo pa rin tayo. Buhay, humihinga, puno ng pag-asa. Oo't nawala sa atin ang ilan sa ating mga mahal sa buhay. Oo't nasira, nawasak ang ating mga tahanan. Pero, Lipenyo, tatandaan mo, naririto pa rin tayo, sama-sama, nananalangin, tumatawag sa Diyos dahil babangon tayo mula sa mga abo ng digmaang ito. Babangon tayo at titindig. Bangon Lipa! Tindig Pilipinas! Kayang magiliw, pero sa sinakanan, alam ng puso, sa dikit mo'y buhay. At muling narinig ang ating pambansang awit. Muling nanariwa ang mga kabayanihan, ang kagitingan, ang katapangan ng mga Lipenyo. Damo'y pamilira, sa iyong kaligtan, hirap sakit ng mga Batanggenyo. Ialay, dugo at buhay man, kung iyan ang kailangan iyan. Ialay, dugo at buhay man, kung iyan ang kailangan iyan. Pananahi, dito tayo mahusay. Natatandaan ninyo na maging ang pari sa Espanya ay hanga sa ating gawa. Dito tayo mag-uumpisa para magkaroon tayo ng pera. Palakpakan natin ang ating mga sarili. Kaya kayo, Arda, Angge, tuloy sa paglalabay at pananahi. Opo. Opo, Madre. Edad, mahusay kang magluto. Iniisip ko na magtitinda tayo ng kakanin at pagkain. Hindi nalulugi ang pagkain. Ay, opo, Madre. Ay, naku. Alam ko na po ang ititinda ko. Magaling, Edad. Doray? Ay,
Malamig po ang aking mga kamay at mahusay akong maghalaman. Kaya itutuloy mo ang paglalagay ng mga bulaklak at halaman sa altar sa simbahan. Ay, opo. Masusunod po, Madre Laura. Walang magbabago sa ating mga orare. Alas 5, gigising. Meditasyon, almusal, mga gawain dito sa bahay. Ganoon pa rin. Kabisado na ninyo yan. Opo, Madre. Tuwing linggo ay magbibigay pa rin tayo ng katisismo at dadalo sa mga komperensyang ibibigay ni Padre Lat. Kakanta pa rin po ba tayo sa misa simbahan? Magandang tanong yan, Arda. Aalamin ko. Pero, tandaan, nakasama pa rin tayo sa banal na sakripisyo ng misa. Araw-araw, lalo pa kung linggo. Mayroon pang tanong? Ay, may tao. Oh, may tao. Felicidad, pakitingin mo nga kung sino yon. Opo. Maliwanag ba ang pinag-uusapan natin? At magdasal na sana magkaroon na tayo ng sarili nating bahay na matitirahan. Madre Laura? Oh, sinong dumating? Madre, may maliit na babae. Nakasuot ng Dolorosa. Pinapunta raw po siya rito ni Monsignor Piani. Ay, yung sinasabi ni Obispo Versosa na magtuturo sa atin. Papasukin mo! Papasukin mo! Opo! Pagkatapos na mapawi ang mga abo ng digmaan, unti-unti nang nagiging normal ang buhay ni na Madre Laura at ng kanyang mga katikista. Magkakaroon ng panibagong sigla ng bagong mga pangarap, lalo pa at may suporta mula kay Obispo Versosa. Mga bagong panimula. Bago mula sa abo ng mga luma. Kaibigan, abangan ang ilang nalalabing kabanata ng ating dulang May Isang Bayani. At may isang banal. Bayani at banal. Mga nagsiganap. Nora Buencamino, Jan Urbano, Wendy Villacorta, Daniel Deopante, Rose Barin, Alex Agkawili, Didi Tanhuacio, Edgar Nabalta, Veron Calaguas, Rona Aguilar, at mga madre ng Missionary Catechist of the Sacred Heart, Sister Leodilin, Sister Eugene, Sister Diva, Sister Cynthia, Sister Jane, at Postulant Jillian. Kasama ring nagsisiganap sila Joe, Tom at Jom Olorisissimo at Ces DC Guevara. at Miss Tanya Gomez bilang Madre Laura Mendoza. At Ginoong Jerry Magnaye bilang Obispo Alfredo Versosa. May pahintulot na musika mula sa epic hero Alex Productions. Karagdagang musika nina Noel Argosino, Ponching Larita, Roy Alcantara at Froilan Balimbang. Nagbigay ng buhay na tunog, Jerry Mucha. Recording at mixing engineer, Froilan Malimbang. Ito ay buhat pa rin sa pananaliksik, panulat at direksyon ni Bernard Factor Caniaveral. Ako po ang inyong lingkod, Sister Julie Micosa, MCSH. At Bernard Factor Caniaveral nagsasabing, may isang bayani. At may isang banal. Bayani at banal. Ito ay sa produksyon ng Missionary Catechist of the Sacred Heart in celebration of their 100th anniversary sa pakikipagtulungan ng himpilang ito. Okay mga tugang, isong napakinggan ang magandang dulang May Isang Bayani at Banal. Ano? Hanggang sa muli, magkita-kita muli tayo bukas, Miyerkules, at pagdiwang natin ang kapiyasahan ni San Agustin. At ito po muli si Father Butch Bumbasio. Pinagpapasalamat po kay Karamir Tanay sa ating technical, at the same time kay Jerome Martinez sa IT and Production. God bless you. Bye-bye.
Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre,